Ayan, good morning mga katropa. Ito isa na naman hard starting WL engine. Ituturo ko sa inyo kung paano checkin yung glow plug mga katropa. Ayan siya nga pala. Shout out sa iyo Charleston Terres. Shout out sa iyo Charleston Terres. Ayan, isang katropa natin diyan sa Mindanao. So ayan mga katropa. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano checkin yung glow plug, kung paano malalaman kung paano checkin, kung paano i-check nang nakakabit tayong glow plug mga katropa. At ituturo ko sa inyo kung paano siya i-direct kapag ka nasa labas na yung glow plug mga katropa. So umpisa na natin. Siyempre tatanggalin natin yung negative battery mga katropa. Yan. So tatanggal ko na yung negative battery. So ayan, tatanggalin natin to. Ito yung supply nya, positive kasi ito. Yan mga katropa, lalagay natin dito para hindi siya connected, hindi siya nakaan sa ground. Tapos meron siyang ano dito, dugtungan, mga connection nya sa isa para magsama-sama yung glow plug sa supply. Yan, ito yun mga katropa. So ngayon naka-safety na to mga katropa. Itong live nya, live kasi ito mga katropa. So ngayon babalik ko yung negative battery. Yan, balik negative ng battery. Ngayon tetestingin natin isa-isa. Itong test light ko ilalagay ko sa positive. Bakit sa positive? Kasi wala nang supply itong glow plug dito. Yan, wala nang supply yan, yung isa-isang glow plug na yun mga katropa. Yan. So wala na siyang supply. Ngayon naka-ground na lang siya yung glow plug. Ngayon nakalagay yung test light ko sa positive, tapos nakalagay yung negative battery, complete siya. So ngayon testingin natin isa-isa mga katropa kung alin yung sira. So pag umilaw to, means buo. Yan. Hindi na siya masyadong malakas mga katropa. Yan, nakikita niyo yung ilaw. Ito okay pa siya. Malakas yung ilaw. Ayan mga katropa. Oh. Ito, hindi na masyado. Yan, nakikita niyo ba? Para makita niyo mga katropa. So ayan, mahina mga katropa, nakita niyo ilaw, mahina. Number 2, ayan, malakas mga katropa. Oh. Number 3, ayan mga katropa, walang ilaw. Ibig sabihin pundido na yung number 3 mga katropa. Number 4, ayan, malakas katropa. Yan. Number 4 tsaka number 2, malakas pa. Yung number 1 may ilaw pero mahina na. So yung number 3 totally wala na, busted na. Ayan mga katropa, yun na lang kasimple. So ngayon katropa, papakita ko sa inyo kung paano checkin yung glow plug ng manually direct mga katropa. So ayan, lalagyan nyo ng wire, nakaganyan wire dito sa ano nga, taas. Tapos body ground, lagay nyo sa ground, negative. So ayan, tapos positive, yung galing dito positive. Ayan. So ayan, nakikita nyo umiilaw mga katropa. Ibig sabihin gumagana mga katropa. Ayan o, ulitin natin isa pa. Kita natin. Ayan, ano pa? Ground. Ito. Ayan.
ito nyo, may ilaw na naman. So ayan, ganyan lang kadali katropa mag-check ng glow plug sa mga hindi pa nakakaalam mga katropa. Ayan, ganyan lang kasimple kapag direct na ganyan. Pag umilaw ng malakas yan, ibig sabihin okay pa yung glow plug nyo mga katropa. So ayan mga katropa, ang simpleng pag-check ng glow plug katropa. Ito sa BT50 na glow plug kaya mahaba mga katropa. Yan. Sa 2.2 engine. So kahit na yung mga maliliit na glow plug, parehas lang ng function mga katropa. So ayan mga katropa, nakita nyo na. Natin mga katropa. So ito na yung number 4. Na yung number 3, putol na. Ayan mga katropa, oh, putol na, oh. Busted na. Yung nagko-cause ng hard starting mga katropa sa umaga kapag mahina na yung glow plug mo. Hard starting kakalabasan yan. Pero pag napaandar mo naman siya, uminit na yung loob, one kick na siya. Mag-i-start na siya na mag-i-start. Sa umaga lang naman. Pag magdamag siyang naka-parking. So ayan, ito na yung bago. Kakabit ko na mga tropa. Ito yung bago. Ito na mga bago mga katropa, lalagyan natin. So yung function nga pala ng glow plug ay pinapainit niya yung loob ng chamber kapag malamig mga katropa. Gawa sa magdamag yung pinarking, i-start niya sa umaga, papainitin niya muna yung loob ng chamber bago i-start, bago siya mag-start. Pag hindi niya napainit, magkukos kayo ng hard starting. Hard starting, kakalabasan ng sasakyan nyo. Dua tidakwat, number 3 dengan number 2 ay number 1 tidakwat. Number 2 totally tada ada lampu di rusak sudah. Number 3 nanti saya kasih show kamu.
katropa. Yung higpit nito mga katropa, alalay lang. So ayan mga katropa, naikabit ko na yung bago pero wala pa yung, hindi ko pa nilalagay ito. Tetestingin natin mga katropa. Yan, nakalagay ako sa positive, ito ground. Yan, 2 3 4. So yan, may ilaw na lahat mga katropa. Yan. So ibig sabihin working na yun. Apat. Yes, dadalam po. Tadi sini dadalam po. Sini adalam po tapi tidak kuat. Sekarang sama-sama kuat sudah. So siyempre tatanggalin nyo uli yung negative battery mga katropa. Then tsaka nyo ilalagay ito yung extension. Yan. Okay. Tapos ilalagay nyo yung supply, positive yan. Ngayon papakita ko sa inyo mga katropa kung paano checkin ng manually yung glow plug gamit ng battery. Iga-ground nyo, body ground, tapos positive.
Ayaw mga katropa. Ayan o, ayaw. No fire. Rusak sudah lahat. So yun mga katropa, ganun lang kasimple yung pagpapalit ng glow plug at pag-check ng glow plug. Yung glow plug niya is lahat sira na mga katropa. So ayan, shout out ulit sa'yo, Charleston Perez katropa. Ayan. So ayun, problema to hard starting in the morning. So nagpalit tayo ng glow plug. Ayun, ganun lang kasimple yung pag-check ng glow plug mga katropa. Tsaka yung ginamitan ko rito, ayaw nang umilaw yung mga glow plug niya, kaya ibig sabihin sira na yun mga katropa. So ayan, maraming salamat sa mga subscriber, sa mga viewers. Ayan, shout out sa inyo, Charleston Perez. Ayan, maraming salamat sa iyo katropa. Ayan mga katropa, ayan, lagi kayo mag-iingat. Ayan mga katropa, hanggang dito na lang. Stay tuned, stay safe, God bless, bye. See you in my next video.